Nakakapagod na. Oo, nakapagod. Pero masaya. Lalong-lalo na pag ikay lumalaban ng patas at hindi nang lalamang sa kapwa. Yung kahit tuyo lang yung palaging nakain sa mesa, pero yung importante alam mo ito galing sa malinis na pera. Ugaliing sa isip na everyday is Monday, para pagdating ng araw na ikay nakaluwag-luwag na, saka ka nang magsabi araw-araw, Sunday. Huwag mo ikaya ang iyong binibenta na kung ano-ano sa social media. Yung iba nga dyan, nagpo-post ng halos lumabas na ang dibdib at hita. Hindi nga nahihiya. Ikaw pa kaya na nagdala ko lang para may panghain sa pamilya? Umuiwas ka na lang sa mga taong nakamaskara. Kasi yung numasta parang maamong tupa. Sila yung mga inggitero at inggitera. O, di ba? Balat. Tingin mo dyan, te. Mas style ka pa. Wah.